Welcome to my channel. Welcome to Camp Puor of Bolinao. Like and subscribe po sa channel ko. Thank you for watching. Set. Let's go guys to Bolinao Camp Puor. So, naman. So, medyo masikip po ang daan. And, buti na lang sinaga kami ni Kuya kung hindi namin alam kung saan may nakikita na akong pagpaparkingan. Oh my gosh! Ayun na, parang may pakampur na nga talaga. Ayun na. Oh, dyan natin iiwan yung sasakyan. Tatawid tayo ng bridge. Camp Puor. Welcome to Camp Puor. Welcome to Camp Puor. So, ito po yung bridge nila. Hanging bridge nila dito sa Camp Puor. Yan. So, yan na makikita mo dyan. Ayun na yung mga kasama ko. Ay, ang ganda ng araw. Oh. Ang ganda. We wanna see the sunset. And welcome to Camp Puor. Ayan, may mga makikita kang balsa. I think pwede rin kumain dito. Oh guys, may pakulo din sila dito. And wala. Ayan oh. Hope to see the sunset later. Yan guys. We will decide if we're gonna stay here overnight or not. Ang dami din nagpupunta dito. So, ayan guys. Sa dulo ng bridge, kailangan mo magpaalam doon sa kanila if yun nga, mag-overnight or hindi, ganun. Pamuwagan. Yan. Ayan. So guys, dito na ba yun? So guys, up to you. If you wanna camp here, dito ka matutulog. Mamumundok guys. Ayan na, hingal moments na naman kami nito. Yan ang tinatawag na unwind. Ayan guys, for the day tour, 8 AM to 6 PM, entrance adult 40 pesos and 20 pesos. So, ayan. Yan, basahin nyo na yan guys. I can't make basa-basa it for you, okay? Yan. So, may dala kaming tent, but we're gonna decide if tutuloy kami or hindi. Welcome to Camp Puor. Pay na muna tayo ng entrance, tapos tignan natin kung saan tayo kung okay ba tayo mag-overnight. Yan. Oh, may pa-floating nga sila dito. Floating cottage river. Wala ba si Lolong dito? Wala si Lolong dito? Wala. Walang Lolong. Welcome to Camp Puor. Ang muse daw natin. Say hello! Hello everybody! Sabay ganun. Guys, so dito sa Camp Puor, ayan, may mga kubo-kubo dyan. And I don't know kung dito ba yung tent. Pero tignan natin maya-maya. Let's decide if dito nga ba talaga tayo mag-i-stay. Yan. So, ayan, puro mga kawayang design. Yan, mga picture taking. Ayan yung ano nila, yung pwede kang magstay overnight. Ayan oh.
Entrance 100 pesos sa swimming pool nila pero hindi pa puno yung pool. Ayun yung swimming pool. Yan, picture taking doon, no. Yan. Pwede rin tahimik. Yan yung magbabasag ka ata, oh. Utang mo, friend. Babasag ako dyan. Ahas ka, bes. Ay, hindi naman. Yan, talaga. Babasag ako dyan sa chismosa. Yan, ito po yung cottage nila. Tara sa Camp Puor as a friend. Ay, as a friend talaga. Oh. Okay. Minahal kita noon. Mag-commute ka ngayon. Hugot rider. Yan. Oh, no smoking tayo dito, guys. Oh, ayan, nag-i-emote na yung kapatid ko. At pagod na ata. Emote-emote naman daw. Ano ini-emote mo dyan, Jason? Pagod na, pagod. Yan ang river dito. And ayan. Gusto mo talagang mag-relax, lumayo-layo sa mga chismosa, ganyan. Sa mga nakaka-stress sa buhay, ganyan. Dito ka magstay. Hi! Ayan yung kubo-kubo pa nila. O, pwede kang magstay dyan. Ay, parang gusto ko yan. Yan. Upuan ng marurupok. Pak. Campsite. Okay. Ayos din to, ah. Parang nature lang talaga yung pinopromote nila dito. Away from noise. Ayan. And pwede kayo mag-bonfire dito. Ano tong paakyat? Papunta dito. Picture taking ulit. Yan. Hi guys! Welcome to my channel! So, welcome po dito sa Camp Puor. So, ayan. You'll see the river. And hopefully, makita namin ang sunset. Ayan. Dito po ang Camp Puor. Yan, si Kuya o busy nag-ano ng may mga baba sila dyan, pwedeng magmesa-mesa dyan. Dito daw sila nagpapalagay ng tent. However, pag tag-ulan, doon sa may shade naman. Ayan, may mga nagsasagwan. Yan. Early morning. Mukhang masarap gumising dito, guys. So, ayan, oh. Ayan po yung mga kubo-kubo nila dyan. Ayan, mga pa-picture-picture dyan. Oh, pwede ka dyan. So, tahimik siya. Away from noise. Kung gusto mong gusto mo ng peaceful day, dito ka talaga dapat magstay. So, nandito kami dahil nga gusto ko lang ng peaceful day today. Ayan. Sige. Ayan, so nag-i-emote ulit yung kapatid ko. Ini-enjoy ang mga swing nila dito. Diyan ka lamangkin na abong moson. Araw-raw eh. Tuloy kilad dyan. Sa tahimik. Hanggang po dyan chismusa. Lala. Pakyat. Kakalan. Oh my God.
ka. Gusto mo? Guys, meron din pala dito. Small bottle, 10 pesos. Big bottle, 15 pesos. Bawal magbasag kapag walang ano to? Bantay. Bantay. Ayan. So, basagin doon, oh. Chismosa. Tsaka, Selosa mo, be. silosa mo, be? Ako utang mo, friend. Sano pa ba? I love my job, so wag. Sahod, wag din. Plastic. Plastic, oo, yan. Boss, hindi naman. Noon yun, ngayon hindi na. Ahas ka, bes, hindi naman. Cheater, noon yun. Stress wall, ayan. Sayang nang bibita ko may puro butin kindi manay. Ay, meron palang ano dito. Ayan guys, so may pool din sila dito pero hindi pa siya puno. Yan, may entrance fee din tong pool nila. And they're still cleaning it. Yan, ganda ng pool ng Camp Puor, oh. Yan. Pero bawal pa ata maligo dyan. Ay, mag-swimming ng gabi, maganda din. Yan, napakalinis, bagong tubig. So, Camp Puor has also restaurant up there. Yan, pwede kang kumain dyan. Kung ayaw mo magluto here. Yan. Sana maging cute ako kahit isang araw lang. Ang hirap kasi pag araw-araw. Yun lang nakakatuwa dito, no? Sobrang tahimik pero may mga pakulo sila. Single taken. Walang label, umasa. Yarn. Ayan, pwede yung picture taking doon, no? May nag-i-emote na, oh. Yung isa kong kasama doon, si Sar. Nag-i-emote na. May isda. Ano isda? Akala ko nakita mo si Lolong. Sige, umanggulo ka din. Kaya ayoko umakyat eh. Kaso Madali lang pala. yun ang mahirap yung isa kanina. Wala atang hawakan yung isa eh. Hindi na yung hawakan niya sa pako, yung natanggal yung pako niya. Kaya mo yan. Ayan guys. Pa-sunset na mamaya. Pero parang 5 o'clock alis na kami. Bigla na lang kaming nag-decide na umuwi na lang at doon na tent sa bahay ni Auntie Au. This is Camp Puor. Yan, dito sa taas. Ayan. Ayun nga yung resto nila. Doon sa taas. And yung pool. And dito na tayo bababa. Lord. O, catch mo na yung cellphone mo. Ayan. So, hanggang doon sa dulo. Ayan, may mga nagkakayak, oh. Picture, kayak-kayak. Guys, ito yung natutunan ko noon. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa lungkot. Lumandi ka. Oops! Bawal judgmental. Ano yung arawi? Sa ano? Bali-bali. So guys, nakakabingi ang katahimikan dito sa Camp Puor. Kaya, uuwi na ho kami. Uwi na kami. Hindi na magkakamping. Dahil dito Sa lang din rooftop naman na lang kami ni sa Auntie Au. Pangasinan, no. Na-realize namin mag-camp na lang din kami. Mag-tent na lang kami sa likod-likod ng mga bahay o kaya sa rooftop ni Auntie Au. Ito yung risky na daan
papunta dito sa camp or from the falls. So, kailangan mong dumaan sa road. Yan. Dalangin ko, handa kong gawin ang lahat. Magkapiling ka lang, walang hihigit sa'yo. Ikutin pa ang mundo, ako'y babalik, babalik sa'yo. Tanging ikaw ang sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko na sa'yo, ngayon lang nagkaganto. Ako'y babalik, babalik, babalik pa rin sa'yo. Sino ba ang mag-aakalang mabibigyan ako ng pag-asa? Labas sa liga ko, isang katulad mo. Ngunit nang dumating, napatanong ako, ikaw na ba yung pinangarap ko? Handa kong gawin ang lahat, magkapiling ka lang, walang hihigit sa'yo. Ikutin pa ang mundo, ako'y babalik, babalik sa'yo. Tanging ikaw ang sigaw